Mahal naming patrona, pari at tao mong mahal, basbasan mong lubusan, o ina yung tulungan, kumilala ng ng lingap at sa iyong pagmamahal. Kamandula, ang korona ng 12 tala ng mahal na ina ng awa, Nuestra Señora de la Merced. Isang matandang debosyon sa Nuestra Señora de la Merced na hango sa aklat ng pahayag. At isang dakilang tanda ang lumitaw sa kalangitan, isang babaeng nararamtan ng araw at ang buwan sa kanyang paanan. Sa ulo niya ay korona ng 12 bituin. Ito'y sinasabing likha ni San Pedro Nolasco na kanyang parangal sa mahal na ina ng awa na nagpakita sa kanya. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Damit niya'y araw si Mariang Reyna, 12 talang korona. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Pambungad na panalangin. Purihin at pasalamatan ng Santisima Trinidad na nagkaloob sa atin kay Maria, ang babaeng nararamtan ng araw at ang buwan sa kanyang paanan. Sa ulo niya ay korona ng 12 bituin, ngayon at magpakailanman. Amen. O kabanal-banalang Birhen, ina ng awa, Reyna ng langit at lupa, hindi mo kailanman iniwan ni pinabayaan ang sinuman. Ilingon mo sa amin ang iyong mga mataang mawain. Kamtin mo para sa amin mula sa iyong kamahal-mahalang anak ang kapatawaran ng aming mga kasalanan, upang maparangalan namin kayong lubos at ganap dito sa lupa at sa darating naming tahanan sa langit. Amen. ang 12 natatanging dangal ng korona ng kaluwalhatian ng mahal na ina ng awa, Nuestra Señora de la Merced. Ama naming mapagmahal, pinupuri ka namin sa mga kamangha-manghang ginawa mo kay Mariang aming ina. Itulot mong kami ay maging tapat mong mga anak. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara ng sa una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Ang unang natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian, o Reyna ng Sangkalangitan, ay ang iyong pagiging pinakatatangi sa Ama. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikalawang natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian, o Reyna ng Sangkalangitan, ay ang iyong pagiging ina ng Diyos anak. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Ang ikatlong natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o reyna ng sangkalangitan ay ang iyong pagiging dambana ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikaapat na natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o reyna ng sangkalangitan ay ang iyong pagiging sakdal-linis sa kasalanang mana. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. O lubhang maawaing Diyos, anak, sa lahat ng aming pangangailangan, pagkalooban mo kami ng biyayang lakas loob na tumawag kay Maria, ang aming ina ng awa, na may matibay na pananalig. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara ng sa una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Ang ikalimang natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o reyna ng sangkalangitan ay ang iyong pagiging alipin ng Panginoon. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ika-anim na natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o reyna ng sangkalangitan ay ang iyong pagiging pinakabubunyi at pinakatatang-anib ng simbahan. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikapitong natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o reyna ng sangkalangitan ay ang iyong pagiging pinakapupuring anak ng Siyon. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikawalong natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o reyna ng sangkalangitan ay ang iyong pagiging ina ng lahat ng sumasampalataya kay Kristo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. O Diyos, Espiritu Santo, ipagkaloob mo sa amin ang biyayang makatugon sa lahat ng biyayang tinatanggap namin sa pamamagitan ni Maria ng may pagmamahal at kasiyahan katulad ng isang bata. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara ng sa una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Ang ikasiyam na natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o Reyna ng Sangkalangitan ay ang iyong pagiging guro at halimbawa ng lahat ng kabutihang asal. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikasampung natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o Reyna ng Sangkalangitan ay ang iyong pagdaralita sa paanan ng krus ng Panginoon. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikalabing isang natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o Reyna ng Sangkalangitan ay ang pag-aakyat sa iyo, kaluluwa at katawan, sa luwalhati ng kalangitan. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang ikalabindalawang natatanging dangal ng iyong korona ng kaluwalhatian o Reyna ng Sangkalangitan ay ang paghirang sa iyo ng Diyos bilang Reyna ng Sangnilikha. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Bigyang pugay natin si Maria na gumawa ng kahanga-hangang bagay para sa atin at sabihin, Aba, Ina ng awa, kanlungan ng mga nagdurusa, tagapagpalaya ng mga bihag, ikaw ang luwalhati ng Jerusalem, ang katuwaan ng Israel, at kapurihan ng aming bayan. O pinagpalang Birheng Maria, binalutan ka ng kabanalan ng Diyos. Ina ng Diyos, mamagitan ka para sa amin. Manalangin tayo. Maawaing Diyos Ama, isinugo mo ang iyong anak sa mundo bilang tagapagligtas ng sangkatauhan. Ipagkaloob mo na kaming namimintuho sa iyong ina, bilang ina ng awa, ay manatiling tapat sa pag-iingat at pagpapakilala ng iyong kalayaang loob sa lahat mong mga anak, na pinagindapat ni Kristo sa kanyang pag-aalay ng sarili. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesokristong iyong anak, na nabubuhay at nag-aaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Para sa simbahan, sa ikapagpapalaganap ng pananampalataya, sa kapayapaan ng lahat ng tao at sa pagpapalaya sa lahat ng mga aliping nabibihag. Aba po, Santa Mariang Reyna, Ina ng awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin. Ikaw nga ang tinatawag naming pinapanaw na anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntong hininga namin ng aming pagtangis dini sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay aba, pintakasi ka namin. Ilingon mo sa amin ang mga mata mong maawain, at saka kung matapos siya ring pagpanaw mo sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam at matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, O Santang Ina ng Diyos, Nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristong aming Panginoon. Litanya sa mahal na Birhen ng awa. Diyos Ama, may likha ng langit at lupa. Maawa ka sa amin. Diyos Anak, manunubos ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Diyos Espiritu Santo, tagapagpabanal ng mga sumasampalataya. Maawa ka sa amin. Santissima Trinidad, iisang Diyos. Maawa ka sa amin. Panginoong Hesukristo, tanggapin mo ang aming mga panalangin para sa mga nagdurusang
bihag para sa kanilang pananampalataya at paniniwala, Kristo, pakinggan mo kami. para sa mga inuusig na anak ni Abraham, Kristo, pakinggan mo kami. para sa mga inuusig na Hudyo, Kristo, pakinggan mo kami. para sa mga inuusig na Kristiyano, Kristo, pakinggan mo kami. para sa mga inuusig na Muslim, Kristo, pakinggan mo kami. para sa mga inuusig na tao at relihiyon sa lahat ng dako, Kristo, pakinggan mo kami. sa hiwaga ng iyong kabanal-banalang pagkakatawang tao, sa iyong pagkakapanganak, sa iyong pagiging bata at pagtalima sa mga batas, sa iyong pagkabinyag, pag-aayuno at pagkakatukso sa disyerto, Dakilang manunubos, iligtas mo ang mga Kristiyanong inaalipin. sa iyong paglilingkod sa salita at gawa, sa iyong mga gawang puspos ng kapangyarihan, sa pagpapahayag mo ng mabuting balita, Dakilang manunubos, iligtas mo ang mga Kristiyanong inaalipin. sa iyong pagdurusa at pagkakahukom, sa iyong krus at paghihirap, sa iyong kamahal-mahalang kamatayan at pagkalibing, Dakilang manunubos, iligtas mo ang Kristiyanong inaalipin. sa iyong makapangyarihang muling pagkabuhay, sa iyong maluwalhating pag-akyat sa langit, at sa pagsusugo mo ng Espiritu Santo, Dakilang manunubos, iligtas mo ang mga Kristiyanong inaalipin. Santa Maria, Ina ng Diyos, Ipanalangin mo kami. San Miguel, San Gabriel, San Rafael, San Uriel, Ipagtanggol at ingatan niyo sila sa araw ng labanan. lahat kayong mga banal na arkanghel at mga sandatahan sa kalangitan, Samahan sila upang gabayan at bantayan sa tinatahak nilang daan. lahat kayong mga banal sa kalangitan, Ipamagitan niyo sila. lahat kayong matapat na mga martir, Samahan niyo sila. sa kamatayan, sugat at sakit, Ipagtanggol at ingatan mo sila, mapagpalayang Panginoon. sa panganib, karahasan, pag-uusig at pang-aapi, Ipagtanggol at ingatan mo sila, mapagpalayang Panginoon. sa takot, kawalang pag-asa at pagdurusa, Ipagtanggol at ingatan mo sila, mapagpalayang Panginoon. ng marugdog na panalangin, Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. ng matibay na pananampalataya, Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. ng hindi nagmamaliw na pag-asa, Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. ng mapagbatang pagmamahal, Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. ng matapang na puso, Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. ng matyagang pagnanais, Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. ng pagkain, tubig at ligtas na tirahan, Bigyan at palakasin mo sila, O Kristo. para sa lahat ng namatay dahil sa paghihirap sa pag-uusig, Kapayapaang walang hanggan ang ipagkamit mo sa kanila, O Panginoon, at sinagan sila ng walang malimong liwanag ang kanilang mga kaluluwa sa pamamagitan ng iyong awa at ay mapahinga nawa. Amen. para sa mga nagdadalamhati sa pagkamatay ng kapamilya, kaibigan at kasamahan sa paniniwala, Alalahanin mo sila sa iyong awa, O Panginoon. Palakasin mo sila sa pagbabata, aliwin mo sila sa iyong kabutihan. Ipakita mo sa kanila ang iyong kadakilaan at bigyan sila ng kapayapaan ng kalooban. ikasiya mo nawa ang pagtigil ng lahat ng digmaan, pag-uusig at karahasan sa buong mundo. Pakinggan mo kami, mabuting Panginoon. Ikasiya mo nawa ang pagbibigay ng pagkakaisa, kapayapaan at pagkakaunawaan sa buong mundo. Pakinggan mo kami, mabuting Panginoon. Ikasiya mo nawa ang pagbibigay kalayaan sa lahat ng relihiyon at paniniwala. Pakinggan mo kami, mabuting Panginoon. Ikasiya mo nawa ang maakay ang lahat sa daan ng kapayapaan at mabuting kalooban. Pakinggan mo kami, mabuting Panginoon. Ikasiya mo nawa ang matipon ng lahat ng tao sa ilalim ng bandera ng prinsipe ng kapayapaan. Pakinggan mo kami, mabuting Panginoon.
upang makita naming ginawa mo ang tao sa iyong hugis at larawan, Buksan mo ang aming mga mata, Panginoon. upang makita naming kami ay iyong ginawa sa iisang dugo, Buksan mo ang aming mga mata, Panginoon. upang makita naming inuugnay mo ang aming buhay sa bawat isa, Buksan mo ang aming mga mata, Panginoon. upang makita namin kung hindi namin mahal ang aming kapwa, ay hindi ka namin minamahal. Buksan mo ang aming mga mata, Panginoon. Para sa mga umuusig, Makapangyarihang Diyos, palambutin at papanibaguhin mo ang kanilang puso para sa mga pumapatay at nananakit. makapangyarihang Diyos, palambutin at papanibaguhin mo ang kanilang puso. Ayos yun. Ikaw. Para sa mga kumikilos ng may karahasan, galit at panghuhusga, Makapangyarihang Diyos, palambutin at papanibaguhin mo ang kanilang puso. para sa mga nagbabalak ng masama at nagnanais gumawa ng kapahamakan, Makapangyarihang Diyos, palambutin at papanibaguhin mo ang kanilang puso. upang patawarin namin ang aming mga kaaway, Pagpalain mo kami at palakasin ang aming pagnanais, Panginoong Hesukristo. upang huwag kaming maghiganti, Pagpalain mo kami at palakasin ang aming pagnanais, Panginoong Hesukristo. upang huwag kaming kumilos ng may karahasan, galit at panghuhusga, Pagpalain mo kami at palakasin ang aming pagnanais, Panginoong Hesukristo. upang hindi kami mangusig, Pagpalain mo kami at palakasin ang aming pagnanais, Panginoong Hesukristo. upang gumawa kami para sa kapayapaan, kagalingan at pagkakasundo, Pagpalain mo kami at palakasin ang aming pagnanais, Panginoong Hesukristo. para sa mga namumuno sa mga bansa, sa Pangulo at mambabatas ng bansang Pilipinas, Bigyan mo sila ng kapakumbabaan at akayin sila sa daan ng kapayapaan at katarungan. para sa mga naglilingkod sa taong bayan at mga nagbibigay ng medikal na pangangailangan, Bigyan mo sila ng lakas at sanggalang, Panginoong Hesukristo. para sa mga gumagawa, para sa pagkakaisa, kapayapaan, pag-uunawaan at kalayaan ng mga tao, Bigyan mo sila ng karunungan, pagkamalikhain at pagtitiyaga. para sa mga sumusubaybay sa kaligtasan at kaayusan, Bigyan mo sila ng malasakit, marubdob na panalangin at bukas na puso. para sa mga nabubuhay na ligtas, tiwasay at sagana, Bigyan mo sila ng pagkamulat sa iyong awa upang sa kanilang tunay na pagpapasalamat na puso ay maipakita nila ang iyong kapurihan, hindi lamang sa kanilang mga labi kundi sa kanilang mga buhay. upang ang iisa, banal, katolika at apostolikang simbahan ay magsumikap ng may katotohanan at pagmamahal at matagpo ang walang dungis hanggang sa iyong muling pagdating, Ipinapanalangin namin sa iyo, O Panginoon. upang ang lahat ng mga obispo, pari at diakono ay maging mga tapat na tagapangasiwa ng iyong salita at mga sakramento, Ipinapanalangin namin sa iyo, O Panginoon. upang ang bawat kasapi ng simbahan ay tunay na mga pakumbabang maglingkod sa iyo, Ipinapanalangin namin sa iyo, Panginoon. para sa lahat ng mga pagpapala sa buhay ng mga tao, sa lahat ng dako na nagpapamalas ng iyong wangis at larawan. Pinasasalamatan ka namin, mabuting Panginoon. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa ka sa amin at sa buong sansinukob. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Hayaan mong makarating kami sa iyo ang aming pagdaing. Pangwakas na panalangin, O Panginoon naming Diyos, tanggapin mo ang tapat na panalangin ng iyong bayan sa walang hanggan mong awa. Lingunin mo kami ng may malasakit at ang lahat ng bumabaling sa iyong pagtulong dahil ikaw ay mapagpala, O masintahin sa mga kaluluwa at sa iyo ibinibigay namin ng papuri, Ama, Anak at Espiritu Santo,
ngayon at magpakailanman. Amen. Nobena kay San Pedro Nolasco, punong tagapagtatag ng Orden de la Merced at pinagpakitaan ng mahal na ina ng awa, Nuestra Señora de la Merced. Pambungad na panalangin. O maluwalhating San Pedro Nolasco, tapat na sugo ng Santissima Trinidad, minamahal na anak na ina ng awa at tagapagtatag ng pamilyang Mercedario, nagsusumamo kami sa iyo upang bigyan kami ng Diyos ng biyayang matularan ang iyong marubdob na pagmamahal sa Diyos at kapwa. Magsumika para sa kaganapan ng mga utos ng Diyos at ipagtanggol at palusugin ang pananampalataya kay Kristo sa pamamagitan ng paggawa para sa kanyang kaharian. Kamtin mo para sa amin ang isang higit na dakilang pagmamahal para sa simbahan, lalong-lalo na para sa mga inuusig naming kapatid. Minamahal naming patron, ipamagitan mo kami upang kami ay maligtas sa mga kapahamakan ng mundo, magkaroon ng buhay na walang hanggan, at purihin ang Diyos magpakailanman. Amen. Pagpupugay. Pinupuri ka namin, O Santissima Trinidad, sapagkat tinawag mo si San Pedro Nolasco at ginawang tagapaghatid ng iyong mabuting balita at tagapagtatag ng orden ng pagpapalaya sa mga biyag. Pinasasalamatan ka namin sa mga gawa mong kahanga-hanga. Pinupuri ka namin, O Santissima Trinidad, sapagkat ipinakita mo ang iyong masintahing kalooban upang damayan at bigyang kalayaan ang mga pinahihirapang bihag sa pamamagitan ng Birheng Maria. Pinasasalamatan ka namin sa mga gawa mong kahanga-hanga. Sinasamba ka namin, O Santissima Trinidad, sapagkat pinagkakalooban mo ang iyong aliping si San Pedro Nolasco ng iyong dakilang pag-ibig sa pagpapalaya ng mga bihag. Pinasasalamatan ka namin sa mga gawa mong kahanga-hanga. Palagiang panalangin sa karangalan ni San Pedro Nolasco. Pagkusumamo, O Diyos, Ama ng awa, isinugo mo ang iyong anak sa sanlibutan upang dalawin at iligtas ang sangkatauhan at itatag sa pamamagitan ng iyong dakilang pag-ibig ang orden ng awa at hinirang mo si San Pedro Nolasco, tagapaghatid ng balita at tagapagtatag ng kawang-gawang ito. Ipagkaloob mo na kami bilang mga matapat na mga anak ng iyong ina ng awa ay makibahagi ng may bukas pusong pagmamahal sa gawaing pagliligtas ng iyong anak. Magpahanggang sa ngayon, ang mundo ay balot ng mga kaganapan ng pang-uusig at pang-aalipin. O Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin para sa mga kapatid naming nagdurusa sa buong mundo. Isama mo ang mga ito sa hiwaga ng krus ng aming kaligtasan. Patawarin mo ang kawalan namin ng pakikiisa sa iyong pag-ibig, ang aming mga takot, ang aming katamaran, ang aming kawalang pakialam sa mga paghihirap ng aming mga kapatid, at ang karuwagan namin ipahayag ang iyong salita. Patawarin mo ang maraming ulit naming pagkakamaling hindi magpakasakit na may dangal at tanggapin ang aming krus na bukal sa aming kalooban. Panginoon, patawarin mo ang mga biktima ng kanilang sariling kamalian at paglingap sa sarili, ang mga nagpapahayag na sila'y iyong mga alagad, ngunit nakikita ang iyong krus bilang isang kahihiyan. Patawarin mo rin ang mga gumagawa ng kahalayan, pang-aabuso at pananakit, ang mga mag-aalipin at gumagawa ng karahasan, pang-uusig, galit at paghihiganti bilang katuparan ng kanilang mga maling nasa. Itulot mo na ang bawat tao ay magtagumpay sa tulong ng mapagligtas na pagmamahal ng iyong anak sa mga balakid na gaya ng galit, pagkakawatak-watak, pang-aapi at pang-aalipin. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni San Pedro Nolasco
tagapagbatid ng pananampalataya at kalayaan. Amen. Panawagan kay San Pedro Nolasco. Maluwalhating San Pedro Nolasco, ikaw ay matapat sa pagtulat sa ating manunubos at ginampanan sa mabudning paraan ng kanyang kautusan. Walang pag-ibig ang mas dakila sa pag-aalay ng buhay alang-alang sa kaibigan. Naitanim mo sa iyong mga anak ang katulad na pagmamahal mo para sa mga bihag at sa mga pinahihirapan dahil sa kanilang katapatan sa Ebanghelyo, at itinatag mo ang isang pamilyang relihiyoso para sa kanilang kalayaan bilang pagtupad sa kagustuhan ng mahal na ina ng awa. Aba, Ama ng pamilyang Mercedario, nalalaman mo kung paanong dinggin ang panaghoy ng mga nabibihag. Kamtin mo para sa amin ang biyaya na makasunod sa iyong halimbawa na maging matibay sa pananampalataya, masigasig sa pagkakawang gawa at nananatili sa pag-asa. Tulungan mo kaming mapagtagumpayan ang aming sariling kaalipinan at maghatid ng tunay na kalayaan sa lahat ng mga bihag. Mga pagpupugay, Aba, Ama at Patriarka, naantig ka ng mga may malasakit para sa mga kahirapan ng mga nabibihag. Ipamagitan mo sa Diyos ang kanilang kalayaan. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, halimbawa ng pagmamahal, tinawag ka ng Diyos upang magbigay kalayaan sa mga abang walang sino mang makakatulong sa kanila. Tulungan mo kaming mabuhay ng may gayunding pagmamahal. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, pinagpipitagang tagapagpalaya ng mga alipin, pinili ka ng Panginoon upang maghatid ng kalayaan sa mga nalulugmok sa kadiliman at sa anino ng kamatayan, kamtin ng kalayaang para sa mga napipiit sa ngayon. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Parangalan natin si San Pedro Nolasco at magsumikap na tularan ng kanyang masigasig na pagmamahal. Dininig niya ang pagpananangis ng mga nakatalikala at nabibihag. Pinalaya niya sila mula sa pang-uusig at iniligtas sila mula sa kuko ng mga kaaway. Ipanalangin mo kami, maluwalhating Patriarka, San Pedro Nolasco. Nang maranasan naming maligaya ang tunay na kalayaan bilang mga anak ng Diyos. Manalangin tayo. Makapangyarihang Ama, ang iyong anak ang nagdulot ng kaligtasan sa pamamagitan ng kanyang krus. Ipagkaloob mo ang biyaya ng Espiritu Santo sa aming mga kapatid na pinag-uusig dahil sa kanilang katapatan sa Ebanghelyo, at papanatilihin mo sa kanila ang handog ng katatagan upang mabata nila ang mga hirap ng may tapang at pananalig sa iyo. Bayaan mong madaan nila ang ligaya ng pagsunod sa iyong anak na naghirap at nagpakasakit, at ang pagkakandili ni Maria, aming ina at tagapamagitan, nawa ang bunga ng kanilang pag-aalay ay maging biyaya para sa iyong simbahan. Ipagkaloob mo na kami bilang mga
sunod ng iyong anak at mga tumutulad sa kawang gawa ni San Pedro Nolasco ay maging mulat sa mga inaalipin at pinahihirapan ng simbahan. Sa ngayon ay tinatawagan naming ibigay ang aming sarili ng may matimyas na pagmamahal. Nawa ay mabigyan pansin namin ang iyong inuusig na simbahan, pilit na pinatatahimik, tinanggalan ng kalayaan, at pinagbabawalang ipahayag ang kanyang sariling pananampalataya. Iniaalay at ipinagsasamo namin ang panalangin ito sa pamamagitan ni San Pedro Nolasco. Panginoon, isama mo kami sa lahat ng mga nagtitiis, mga naghihirap, mga nagugutom, mga may sakit, mga ulila, mga matatanda, mga nalulumbay, mga dinudusta, mga nakapiit, mga walang kumakalinga at mga di pansin ng lipunan. Nawa ang ina ng awa at si San Pedro Nolasco kanyang lingkod ay bigyan kami ng walang hanggang pagmamahal upang makapagdulot kami ng pag-asa sa mga bihag at palayain sila sa pagkaalipin. Amen. Isang panalangin para sa mga Kristiyanong inuusig. Maawaing Ama at Diyos ng pagdamay, iniaalay namin sa iyo ang aming panalangin sa pamamagitan ni Maria, na lubos na nakiisa sa iyong anak sa kanyang pagliligtas. Ipinapanalangin namin ang lahat ng mga naghihirap sa buong mundo dahil sa gutom at digmaan, puot at karahasan, ang mga pinahihirapan, ang mga nawala ng tirahan, ang mga dinukot, ang mga sinasaktan at ang mga hinatulan ng walang katarungan. Ipinapanalangin namin ang lahat ng inaabuso laban sa kanilang dangal bilang tao at ang mga inalisan ng pantay na karapatan. Ipinapanalangin namin lalo na ang mga pinahihirapan dahil sa kanilang pananampalataya. Kung kinapopuotan kayo ng sanlibutan, alamin ninyong napuot itong una sa akin. Pahihirapan kayo ng mundo, ngunit maging matapang kayo dahil napagtagumpayan ko na ang mundo. Binibigyang tapang kami ng mga salitang ito ni Jesus at ang mahiwagang pagsaksi ng mga dakilang martir at mga mabunying kumpesor ng pananampalataya. Nalalaman naming nag-ugat ang simbahan sa krus ni Kristo at lumago sa gitna ng pag-uusig. Panginoon, ipinapanalangin namin kasama ang banal na simbahang Katolika, ang lahat ng mga inuusig para sa ngalan ng Hesukristo. Samahan nawa sila ng Espiritu Santo, magkaroon nawa sila ng kapayapaan ng kalooban at tapang ng kaluluwa, maging tapat sa kanilang budhi at maging tapat sa Ebanghelyo. Panginoon, bigyan mo sila ng biyaya ng bukas palad na pagmamahal at pagpapatawad na ganap. Hinihiling namin ang makapangyarihang saklolo ng iyong ina, na aming kinikilala bilang aming ina at kaisa sa pagpapalaya ng mga bihag. Nawa ang kanyang makainang lingap ay mapasa kanila sa kanilang paghihirap at akayin silang lagi sa tagumpay sa pamamagitan ng krus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen.